Mayor Rodrigo Roa Duterte. Salamat. Kindly sit now. Thank you for your courtesy. I have a 3 pages speech here. He traveled all the way from Davao City to deliver a 2.5-minute speech. Would that be okay with you? And after that, I'm going to Manila because I have to visit a wake sa sabi to Mr. President, we are live on TV and on Facebook. Huwag kang magmura. Huwag kang maghanap ng away sa mga pare. Because as the Ecclesiastes says, it's the Bible. It is there always a time. Time to be proper and a time to be a shit. Ganon talaga yan. And all because this is planet Earth. It is not heaven. And so, the constraints that are placed on his soul is not really applicable to us. There will be a time to speak, and I will, maybe in the coming days. And for now, I will just keep my silence, for I want to see how the nation reacts. Kumbaga, I'm shaking the tree. If you would notice me, every now and then, either national or local, ginugulo ko talaga yung puno. It could be quiet, and there's something dark, there's something bright, and there's something sinister, and there is something which is we just go along with life, however presented to us by the different sectors. Tatanggapin natin yan because they tell us that is how it should be. You know, I don't. Ako yung tao na mahilig sa, I really want to just test the limits of everything. Even when I was young, and I was to be more of the values. Hindi ako sa my first concern ever since sa tatay ko. Ayaw ko naman magyabang, but my father was governor of Davao when it was only one.
When he died, it became Davao del Norte, del Sur Oriental, Occidental, Cumbal Valley, Davao City. That was how it was divided. This Davao del Sur went to Cuanco and Almendras. Oriental went to the Rabat. Norte became the turf of Lorendo. And itong mga sa Cumbal Valley, yung host work for it because they struck gold there. Ngayon, bago ako before I forget, let me just acknowledge our entourage, maybe. Hindi naman sila guest because they are here because of me, the Presidential Advisor for Political Affairs, Francis Tolentino. He used to be the mayor of Tagaytay, and we became friends because nagmumotor kaming dalawa. I ride the big bike and I toured the Philippines, big bike lang. Pati dito hindi lang niya ako kilala noon. But sumasakay kami ng barge. We used to ride here because kukunting sakyan and a little bit safer. The Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino, is here because he helped me. When I became president, sabi ko, tulungan mo ako, help me. And ever since, he's been doing, I have so many things to do as president. I want to do it personally, to solve it, to be on hands. Problem is, I'm just a human being and I can only do so much. So, ibig sabihin, I cannot run my own errands. Di ko kaya lahat yan. So, nandito yan sila. And Francis Tolentino, Mayor Tolentino took care of the Bicol problem nung pumutok yung Mayon. So, he was there. Iniwan ko siya, sabi ko, huwag kang umuwi sa Maynila hanggang hindi mo matapos ang problema dito. Ito naman si Michael, Visaya seems to be a little bit malikot, lalo na there's a resurgence dito sa, I heard yung mga odikta are at it again. So I'm warning them. Yung namang dito sa eastern side, natapos na. Ewan ko kung sinong gustong pumalit. The Bohol Governor, Edgar Chato, the officers and members of the Vice Mayors'League of the Philippines, led by its national president, Donabel Joy Mejia, mga kasama ko sa gobyerno, mga kapatid ko. So I'd like to go on by saying that the reason why I'm here is because I want you to know that I'm putting everybody on the deck to make this country peaceful. At I warned the mayors, kailan yun, as a matter of fact, if you're a city mayor, noon, di ba, pinatawag ko lahat kayo sa opisina ko sa Pasig. At sinabi ko, kinulong ko kayo, ganito, at sinabi ko na talaga na do not go into drugs. Kaya mayor kayo, papatayin ko talaga kayo. Prangka-prangka. You know, when I was building a city, from the aftermath of the communal wars doon, including the NPAs and the soldiers,
I said, kinausap ko yung NPA kasi magkaintindihan naman kami kasi we are just also migrants sa Davao noon at magkasama kami sa hirap. Nabi ko, umalis kayo sa Davao, kundi magpatayan tayo. So ang naiwan sa akin, mga kriminal, pati mga droga. At ang simple lang naman ang sinabi ko. Do not destroy the city that I'm trying to build. A city that will be comfortable. Yan lang. Do not destroy the city because I will kill you. And do not destroy the lives of our children because I will kill you. Yan, nung naging presidente ako, same message. Ngayon, nandyan sila kaharap, mga oposisyon, mga may trabaho kayo. I don't know what's your vocation, but you have your purpose in this planet. But we have ours. Noong abogado lang ako, when I was young, andoon nga si Victor de la Serna kanina, yung professor ko sa criminal law. That guy is really very good. He was a top-notcher. Doon siya kanina. Nung bata ako na abogado, nakafocus ako doon sa kliyente ko. And whether or not he is really guilty, that would depend on how you also manage the case. Either you plea bargain to a lower offense or an outright acquittal if there is no strong evidence. Pero yung pandari, papasok yan sa amin kung alam namin yung talagang may kasalanan. So when I became a fiscal, I was very strict. Talagang kalaban ko yan, Bruno. So that when I became mayor, talagang patayan kami doon. At hindi ako wala akong paikot-ikot na istorya. Talagang irita kita. And the mayors told them, wag kayong pumasok. And when you begin to kill your policeman, and when you kill a soldier, until now, still missing, at yung iba, inilibing mo lang dyan sa, and then you build a mansion from rags to riches ka. Hindi kami nainggit. May mainggit. Anong inggitan namin dyan? Sanay naman tayo sa mahirap. Ba't mo nakita ko yung wallpaper mo, pera ng Pilipinas? Really be an obscene person. Redeeming factor. As a matter of fact, you don't deserve to live. You deserve to die. Ganon yan. Kung sirain mo lahat ng bata dito, ngayon, pati yung mga vendors sa Quiapo, naghirit yan, driver, humihirit yan. And that is why ang disgrasya dito, kaya ako talaga umiinit ng ulo, pinupuntahan ko, binubulsit ko, kasi sinabi ko, dapat for every yung bangga na maraming, ano ba itong bangga sa Tagalog? Ano? Banggaan rin? Pareho naman pala. Pero pa ang tanong. Why I'm not. Kaming mga taga-Davao, di gambal kami mga Ilonggo. Di kami Ara, mga Ilocano. It's a melting place sa Mindanao. Kaya we grow with the Ilocanos, with Batanggenyo, doon sa squatters area, kasi doon ka man talaga mag-upisa. Pag ikaw ay bago sa isang syudad, wala ka man kaagad ng milbuti kung may lupa naghintay sa iyo. Kaya yung nasanay, yung one part of the neighborhood, ano naman po, ang Batanggenyo, sige lang mura, halagang mura. Naririnig namin, lumaki rin kami, putang ina, Ganon yan. So, ulitin ko lang,
huwag talaga, mag-aaway lang tayo, sabihin ko sa inyo. At I will not hesitate. Hindi talaga magdadawang isip. Pagka sinira mo na ang bayan ko, I'm not really a popular person. I said I'm quite awed by the votes that I got. Na dito sa Visayas, dito sa, even, wala ako ni isang barangay captain. Dito sa Cebu, that's where my father is from, or was. Danao. Di wala nga akong isang barangay captain. Because I have the cousins and everybody. Wala ako sa Luzon except Abet. Kaya dito sa Mindanao, Subiri, pati of course yung Davao, nung Sinograles, yung anak. Yung tatay gusto kong patayin pero yung anak, huwag kasi anak man ng pinsan ko yung asawa ng gago eh. Paano nabulan ng ulol? Ikat mo yan kasi baka magalit. Magsuntukan lang kami. Yun ang kinakausap ko sa inyo. Drugs muna. Yung mga mayors, pinapa-audit ko kay... Alam mo kung bakit sinasabi ko na sa inyo, I'm addressing to you like mayors. Kasi wala man kayong papuntahan next election, magtakbo mo talaga kayo ng mayor. Sigurado yan, almost 3/4. Siguro 8 out of 10. Lalo na kung kontrapartido mo ang putang inang mayor na yan. Patayin mo. Pahiraw. Bakit o padaanan sa gastos? May pera ka. Kung limitado ka lang yung pera mo, may 22 rifle ka, di ipatarget mo na lang. You know, I started as a vice mayor, OIC. And my only dream at that time, because my mother led the Yellow Friday sa Davao. Ngayon lang talagang apat lang yun sila. Pamarcha-marcha. Diyan sa plaza, titindig yan. Ang karap niya mga sundalo. O sige siya yaw-yaw dyan. Ang audience niya mga sundalo. Wala ba nakikinig sa kanila no? Takot eh. I'm addressing you now as mayor kasi dapat alam ninyo yung trabaho ninyo. You're supposed to be, kayo, yung mayor, wala ka. The easiest way to dispose of a mayor who does not give you enough contractual positions, ayaw magbigay kasi hangol. Ano ang hangol sa Tagalog? Damot. Damot ang gago. Marami yan. Ayaw talaga magbigay. So, baka nakaluhod ka palagi, wala kang appropriation na yung pork barrel na may project ka dito, project ka doon, siya ang gumagawa ng budget. Lalo na kung talo ka sa konseyo by sheer number. Wala ka talaga. Alam mo kung anong sekreto dyan. Saong kas tubig. Ako yung presidente. Sabi ko dito na ako sa tao. Diretso na ako. Wala na ako. Pag sabi ko, wala tayong leader, wala tayong kilala, meron, pero nandoon sa kabila. And all sorts of, the vagaries of life. Dive ako sa tao. Doon ako sa tao, sekreto lang, papunta-punta kunwari sa ano. Kaya, I just give you an inkling.
wala man akong pera. And the money started to come in when I was already hitting 32. Ang nagbigay lahat, halos, kayo, politiko man kayo, what will you do if you're given 50 million the day before the election? You think you can taping stations? Makabili ka pa ng boto? Sige ka bigay? Putang ina, ipasok ng bulusahin niya ng leader mo. Hindi mo na kasi wala ka ng panahon mag-check. Unlike before, kung na may sufficient funding ka, o sabi ito, bigay. O kapitan, distribute. Ma-check mo doon. O, dumating ba? O, binigay ni kapitan. Kaya nagbigay, binulos ako. Ngayon, ang kumanik magtanong, basta ako mahirap. Kaya yung nagdating sa akin na on the eve of the election, wala ko ito, binulsa ko. Kasi may panggasto sa butit na lang. Kaya kung nanalo ako, wala rin akong pang-blow out. Totoo. Wala man akong negosyo. All my life, I was a prosecutor. Then I became OIC mayor. Then I won the mayorship in 1988. And I stayed there for 23 years. Hindi po ako natalo. Diretso na ako pagka-presidente. Never tasted defeat. Sa mga babae, marami. Wala. Puro busted. Sige, sabi ko, kung ayaw ninyo ng presidente ako, bahala kayo. Hindi ko na rin sila pinapansin. Kaya kung mayor ka, you are the president of your municipality. My God, how come ang tataas ng crime rates ninyo? Sabi ko kay General Anyo, i-audit mo nga yan sila, sir. And sabi ko, yung mga mayors na hindi makapag-control ng crime, and every now and then may bus dito, by bus doon, kung saan-saan na lang, at it numbers like 20 by bus operations a day, tanggalin mo yung pulis niya. Ilagay ko yung pulis ko, ikaw na yung mayor. In so far as law and order, you are the mayor. Wag mo nang pansinin yung mayor na yan. Tanggalin din, and I will file a case against you. Serious neglect of duty or simple neglect, gross ignorance of the law, or oppression, or simply doing nothing. If you are not doing anything, I will file charges against you. And saying ko kay Anyo, dismiss mo. You recommend for the dismissal and I will sign it. Hindi naman pwede akin lang lahat. Akin lang lahat ang patayan. Bang, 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 bang. Mag-share tayo. Pag makulong ako pagkatapos nito, kulong rin kayo. Bagay, nandoon man si Dilima, hindi naman yung makalabas. Tapos sabi pa niya, yung halik ko daw doon sa Korea, acts of lasciviousness. Putang, acts of lasciviousness, ano ka man ng TV, gaga. Acts of lasciviousness, ikaw, nagpalabas ka ng X-rated, nag-exhibition ka, tapos ako ngayon acts of lasciviousness. Anong ginawa mo? Dahan-dahan ka magsalita. Hindi lang kami nakabot niyan sa law school. Kung nakabot kami, hinulog ko sa agdanan niya. Si Pap, na. But that's actually what I want you to do. Just enforce the law. You are there to enforce the law. You're mayor. Alam mo, the long and short of our... You read your oath of office.
The long and short of that, you can reduce it in two sentences or not in so many words. It simply says, protect the people and preserve the Republic of the Philippines as a nation. Yan lang. Wala namang hinihingi yung budget, well, yung preparation of budget, that comes naturally every day sa cabinet. Pero yung mga gano'n na, as a matter of responsibility, ibigay talaga sa iyo, you do it. Now, if you are a mayor or a councilor or a barangay captain or a policeman or a military man and you use your office as a platform for drug operation, putang ina, mauuna talaga kayo. Sabihin ko sa inyo, I will not hesitate. I will not even blink. Hindi pwede yung kung magnegosyo ka, wag gamitin mo yung pagka-chief of police mo, pagka-mayor mo, pagka-gobernador, mabutit na lang, walang vice mayor pumasok ng droga. Kung hindi, patay na yan. Pak, bantay. Pag binula, totoo yan. Tanungin niyo yung vice mayor, tanungin niyo yung gobernador niyo. Ay, yung gobernador at pinatawag ko yan sila. Remember? Giprangkahan ko talaga, sabi ko, putang ina, okay, patayin ko kayo. Totoo. Pero I laid the predicate. I said, do not be insulted. Kasi ako pa naman, I hate to, pareho lang rin tayo. Started as an OIC Vice Mayor. Sabi ko, ayaw ko magsalita na ganito. But I've heard so many stories. Sabi ko, huwag kayong pumasok dyan. Kinulong ko yan sila. Tanungin mo si Goberno. Pinatawag ko, pinasira ko. I even sent the soldiers out. Doon kay Sibas. Kami lang mag-usap. Nabi ko talaga sa gobernos, ang mga mayors rin, huwag kayong pumasok dyan. Pagka pumasok ka, pinapatay mo yung pulis. Tapos ikaw yung nagsira ng, mga tindera sa Manila. Pati yung mga driver, you better be careful. Kaya pag may disgrasya, ipa-drug test mo talaga. Karamihan kasi dyan, itong mga buang na driver, alam nila mag-drive sila. Kagaya ng pulis. Instead na matulog muna, magreserba ng tulog sa katawan, kasi ang biyahe papuntang Bicol, papuntang Mindanao, ay walang ginawa kung hindi mag-inom dyan. Tapos pagdating ng, kasi mariba ang biyahe, yun na. Kaya magbangga, 20, 30 persons dead. Ikaw naman magbasa ka, mag-init ang ulo mo. Imagine, slaughter of for nothing. Kaya galit ako sa droga. Because it puts our children, our countrymen to slavery. And they are slaves to a drug that has to have a fix for him. Pagsakay ng, when the monkey rides on his back, pagkati ng katawan yan, wala namang masyadong pera yan. Kaya nga itong sabi, na lang yung, alam mo na kung sino, bakit pinatay ni Duterte yung mga may pagkaugok ninyo. Shabu is a commodity for the poor. Ang mga mayaman now are into cocaine. Marami na pumapasok na cocaine because the cartel of Mexico is trying to come in. Pag nag-mix yan sila mga dito sa
Yun. Tapon ng shabu. Niluluto lang kasi yan sa wala naman masyado dito. Niluluto yan sa international waters. May mga trawlers dyan eh. Kasi sa kusina ninyo, kaya mong lutuin yan. Pagkatapos luto, ilagay yung mga blue na tinatapon. May GPS. Mo naman ng GPS. Lagyan ng GPS. Tapos, pagpitik niyan, kunin na. Kaya ito hanggang kamatayan talaga I don't know. Pag wala na akong presidente ko ng style ng pag hindi mo ginanito to, wala. Sigurado. Kasi kayo alam ninyo yan. Pag ako nagbigay dito, ako, wala. Kawawa yung next generation. Walang mangyari sa ating bayan. Maniwala kayo. Bakit ko mang gawain niya? Kasi may ko patayin kita. Why is there a need for me to threaten everybody? Is it really necessary? Bakit ba ako maghambog-hambog dyan? Magpayabang patayin kita. Sino man ako? Nakala mo naman wala akong buhay na pwede rin putulin. But, I have this. I take my oath. It's sacred to me. At saka may experience ako. I was doing trial work as a prosecutor for almost 9 years. Doon ko nakita yung mga kaso na bumagsak, na binibili, pinapalitan yung mga ebidensya pagdating doon tawas na. Putang ina. Kaya wala akong magawa. Nagsasabihin ng pulis, yun sir, yung palitan, pera eh. Kaya bakit si Parahino, putang ina? Bakit si Espinosa matapang? Bakit yan sila udikta? They strut around as if, look, let me tell the Republic of the Philippines, the people. Itong highway natin, itong roads natin, itong park natin, para ito sa matitino, the law-abiding citizen of this country. It is not for the drug people to be there. Putang ina, pag nakita kita dyan, damputin kita, itapon kita doon sa dagat. Gusto mo talaga malaman? Total, baka hulihin mo yan. Karga mo helicopter. Ayaw mong salita. Di ka, way mo sulti ninyo? Okay. Hulog mo yung putang inang yan. Dalawa na lang kayo. Salita kayo? Wala. Wala sir, wala man kami ng sir. Ano lang sir, na-intriga na. Putang ina ka, na-intriga ka. Sige, doon ka. Hulog mo. Ikaw. Ikaw naman ang usa. Mag-isa ka na, Salita ka? Yes sir. Totoo? Yes sir. Ibaba mo lang ako sir. Sa opisina mo. Hindi, ngayon na. Sinong pumatay kay Sinong, yan sir, kasi kaagawad sila dyan sa kung sinong tigas dyan. Yan ang totoo? Yan sir. Ikaw, sir, may napatay ako sir, 2. Pero, sir, utos lang talaga sir. Kung hindi, papatayan rin ako. Ganun, kawawa ka naman. Sige, ihulog mo na. Wala. Yan, kinig kay Stevie. Sige. Tang-inang yan. Kung gangster kayo, mas gangster ako. Sabi ko nga, religion. Huwag na lang. Nung bata pa ako, in 1 week, 2-3 times a day ako nakaganon sa altar. Wala na kasing religyoso kay sa akin. Harap ko talaga si Jesus. Harap ako sa kanya, siya nakaharap doon. Matagal na siguro pag teenager ko, nakaganon na siya sa akin. Sabi ko, pareho talaga ang swerte natin. Jess. Wala talaga. Jesus, di Jess.
I have a God. It's a God that in my, it's a God that my concept of God is according to my values. We have different gods. Hindi tayo magkaintindihan dyan. My God is my God. But I have this deep and abiding faith in God. Kaya ako, baski hindi ako sabihin matapang, kaya taga Mindanao kami kung saan-saan ako pumunta, naggera dito, gera doon. It's not because I'm brave. Talagang takot rin ako. May mga anak ako. May mga apo ako. May 2 asawa ako. May 2, tatlo na pala yan sila ngayon, ang girlfriend ko. O paano yan? Sayang naman kung... Pero yung Diyos ko is forgiving. Kasi kagano'n siya. Pag ako magtingin, nakagano'n ang kamay. Go ahead. Depende na yan kung how you deal with your faith. Pangalawa, yung environmental impact. No, kayong mga taga Western Visayas, no, just let me complete my task. Linisin ko lang. Huwag na yan kayo magsabi kay ibigay ko kay kay sa mga mayaman. Kalukuhan niya. Kailan pa ba ako tumawa ng mayaman? Since when? Kaya sabi ko, yang Boracay Island na yan, tignan ninyo sa it's still forestal agricultural. Walang commercial dyan. And we are surprised kung bakit may mga bahay dyan because neither it is a residential place. So ang ginawa ko, hayaan mo muna ako, huwag ninyo akong bullshitin, linisin ko yan, pagkatapos isauli ko sa mga tao na yung may-ari talaga. If they have the titles and they got the titles by hook or by crook, para walang gulo, ibigay ko muna doon sa kanila. Let it go to the owners first para walang gulo. Then there is no commercial strip there which would allow you to set up a commercial establishment. Now, I would leave it to Congress. Kung gusto ng Congress, ako ayaw ko. Pero kung gusto ng as a jewel of a destination for tourism, I would leave it to Congress to cut a strip there. From where the low and high tide water would reach, then maybe they can measure a certain area inland, maybe half a kilometer or 1 kilometer, papasok as a commercial area. But Boracay, because of its small area, can only take so much. If you allow residential lands there, maraming bibili dyan. Alam mo bakit? Boracay is Boracay. So yung mga mayaman, magpunta doon, magbili ng lupa, magpatindig ng mga rest house, mga chalet, mga bungalow, yung vacation house nila. Pero yung commercial by itself, mabigat na yun. Even if you have a sewer and sewerage and a water treatment there, mahirapan talaga mag-absorb ang environment dyan. You add another set of humanity as residents there with houses, di kaya. Then you spoil the place again. Then it needs cleaning every now and then. And ayaw ko kung... Kasi itong Pilipino, suplado talaga. Pag may gusto kang gawin, una, nagsisigaw na kaagad, galit. Ay, let's say, huwag mo akong ganun eh.
Sabi ko, pagka trabaho ng gobyerno, trabaho yan. Sabi mo, magkuha kami. Mayroon pa mga gambling casino. Ayaw ko ng gambling. Kaya ko tinanggal yung Government Corporate Council. Because ito PECO is Cagayan. Napunta ako doon, kaya sinira ko yung mga kotse nila, karami. Doon ang smuggling Port Irene. Kaya sinira ko lahat. Nakita ko, wala. It's a warehouses, about 5 big ones. Then just nothing. It's supposed to, spark a tourism activity. Pero gambling lang. Then itong interpretation na isang, akala ko abogado tayo. No, there was this franchise. Then they started to give permits outside of APECO, the jurisdiction. Because kasali daw sa franchise. Putang, umabot na doon sa Nueva Ecija. Sabi ko sa kanya, anong klaseng interpretation mo dyan? Dalawa na kayong pagkor. It's APECO and pagkor now who's issuing permits for gambling. Umalis ka nga. Look for another job. I do not like you. Basta ako sabihin ko corruption, ayaw ko talaga. However you look at me, kung anong tingin ninyo sa akin, basta corruption, wala yan. Faults, mistakes, plenty. Marami ako all these years. As a matter of fact, if I complete my term, if God wills it, pero kung magsige dasal ng lahat ng kalaban ko, patay ako, hulog yung aeroplano maya. By sheer prayer, patay na lang si Duterte. You know, my mother is a Maranao, ha? Ang lolo ko Chinese, Lam. Ang lola ko taga Lanao del Sur. Kaya huwag na akong yung away-away nila na punta ko ng mosque doon ako magdasal, pareho tayo. Inaaway ako ng mga to, unahin mo na, marami yan sila. I said, there's a time to talk. I will not. Hindi muna ako. Shut up lang ako. I just shake the tree. Ginaganon ko lang yung kahoy. Sige. Naguhulugan yan. When you shake the tree, lingaw. Lingaw sa Bisaya. Yung tatuwa ako. Pag ang society stagnant na, wala nang ideas na bago, tapos sige na lang pabalik-balik na, you shake the tree. Makita mo. Diba, ikaw rin? Well, I have the documents. Matter of fact, may binigyan ako na, I forgot kung sino, doon sa airport. Mga relatives ng mga sundalo. Nagpa-picture. Yung dalawang lang yan. Droga pati corruption. Wala talaga. Ito sabihin ko sa inyo mga negosyante. Ito si Congressman yan. Pareho kayo ni aid ko si Bong. Yung immigration, dito maraming pupunta. I'm warning the immigration guys here. Kung wala dito, then the police should tell them, police direct. O you tell bihin mo dyan sa mga immigration, pati lahat na, immigration, police, lahat. Pagka ang turista, either Chinese, Korean, alam mo, tapusin ko muna. You are not allowed to accost anybody, any tourist for that matter. Yung mga immigration, stop it. Stop. Hindi. Total, pag na-stampa na yan, International Airport ng Cebu, when they come here, huwag ninyong galawin yan. Moment na may nabalita ako,
Go out. I will dismiss you. Kaya may Koreano, di ba? May mga Koreano, inaakos ganon, tapos visa, suspect ganon, Chinese, tapos pinatay pa sa kampo, kung sa polis. Nung nagpunta ako ng Korea, doon kami kinahiya ako. Why is it that our citizens whom you are trying to invite to visit you are being killed in military camps? Puta, hindi ko masagot-sagot. Totoo lang. Nakaka-insulto na. So, pagdali ko, sabi ko, it's only Morente, who's the chief of immigration, who can order his men, special authority to police, lahat, army, lahat. No! Wala. Huwag ninyong pakialaman yung mga turista. Baski tingin-tingin dyan sa visit ako dyan. Pag nagawa mo yan, pasensya ka. Hindi kita na... First time yan sila, taga Malacanang, nakita sila nagbugbog na tao doon. Wala may presidente mulata. Nako, kita mo yung na-slice yung kamay ko. Pagkarate ko ng ganon, nasubrahan. Napunta doon sa, anong tawag ninyo dyan sa yung basahan na nota. Nagapiano ka yung di ba may binabasa? Yung frame, na-slice yung kamay ko. Kita sila, sabi ko, putang ina ka. Hilig ng pera, sabi ko, pera. Kaya bigyan ng pera, may kwarta. Ano siya? Kita sila, pinakain ko. Gusto mo pera? Hindi kita bigyan ng paira, ipakain ko pa sa iyo kung gusto mo kainin mo, putang ina ka. Kita sila ng unang presidente talaga ng bugbog. Walang pasensya dito sa mga... May sinipa rin ako dyan sa muka, undersecretary. Pero mag-uwi na ako kay hapon na. Basahin ko na lang itong last paragraph. Art. Kawawa naman yung naggawa dito. Sino? Ikaw? Sino ang PMS dito? Siya pala. Hindi. Ano ka? Taga rito ka? Protocol? Maganda ka lagi. I'll just read it, the last two paragraphs. Para naman siguro umagang-umaga. Ito yung sinulat niya. Basta makinig lang rin kayo, siyempre. Tapos magpalakpak kayo. Parang ano na lang. Consuelo de Boobs ba? Indeed, I cannot overemphasize that you play a pivotal role in the administration's task to rid the society of these ills that have made our people suffer and have long impeded our country's development for so long. As part of LGUs, you are one of our frontliners in bringing the government closer to the people. May you continue to be a partner in helping us attain peace, progress, and prosperity for our communities and our country. The earlier you do away with your mayor, the earlier you become the mayor also. Pag pakidnap mo lang, tapos para walang leak, ikaw na mismo.
Mayor, patayin kita. Walang nagbayad sa akin. Pero ang sabi ni Duterte, kung gusto ko raw na mapaaga-aga, kasi pagkatapos mo, naghihintay mo yung asawa mo. Tapos, yung pagkatapos ng asawa mo, magsama ng ibang lalaki, yung anak mo naman ang patakbuhin mo. So, sabi mo, paano ako nito? Hanggang Vice Mayor lang ba ako nito? Or, pabarang mo. Ano Tagalog sa barang? Ipakulang mo. Marami dito sa asa, secure, antique. Marami. Pabarang mo. Yung kung playboy yung mayor ninyo, papalakihin mo yung bayag para hindi na makalakad. Alam mo, wala tayong ginawa dito kung kalokohan. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. President. At this point, may we request our President to remain on stage for a photo opportunity. Downstage, rather.